to our room in Paradise Island, room number 6. Ganda ng room, parang bahay siya. Nagatulog dito, tulod.
tambay-tambay muna dito sa paligid man. Kasi irritated pa sila doon sa loob. Sa maraming bats. Sila po ang nagpaparami ng ating durian sa Davao. No bats, ma'am sir, no durian. Ang bulaklak kasi ng durian po ay night blooming flower. 1 hour lang nabubloom every night time. 11 to 12 a.m. usually. So, hinihintay po nila iyan na bumuka. Tapos lalapitan nila at sisip-sipin nila yung juice from the nectar. Then by doing that, they're doing also pollination or cross-pollination para mag-turn into fruit. Video ba niya?